Veteranong elektrisyan. Magawa muna natin yung ano natin, yung backhorn. Kasi wala tayong backhorn, hindi gumagana. So, babakbak na naman tayo ng Bicol. May naman ako idol ng Bicol. Meron pa isa idol, oh, yan, oh. Wala. Ikutin ko sana eh. Ha? Ikutin mo lang? Hindi matanggal eh. Hindi matanggal to? Hindi matanggal. Yan. Tanggal yan. Papunta doon ang ikot. Ay, hindi kaya. Kaya doon. Ayun, kaya. Sabi ko sa'yo eh, kaya eh. Ikaw pa. Papadala ka na naman ng Iloilo. Dalayan mo na ng Iloilo. Ganda doon. Ha? Karton? Matutulog ka? Yeah. Unan. Yan, shout out sa one viewers. Yan, shout out mo idol yung one viewers natin. Kala ko matutulog ka, upuan mo lang pala eh. Yan yung sinasabi ko sa iyo. Fly sa wire? Oh. Oh. Good. Kasi manonood lang tayo sa ginagawa ni Idol. Kasi hindi naman tayo alam. Oh! Yan, sira yung ano, relay. Yan sinasabi ko sa iyo kanina, nandiyan lang sa ilalim din ng dukot-dukot. Ito yung fuse, di ba? Ayan. Ayan yung fuse. Relay? Ha? So ayan mga Koragon, biyahe na naman tayo ng Bicol. Mamaya kasi, baka bukas na ako makabiyahe nito. Kasi wala yung ano niya, yung cabin shack ba? Ninakaw. Pinahuyan na naman. Ito kasi dito pag... Galiping kayo kay Matados, di yung... Bukas si Galiping. Bukas na ba? Oo. Hindi naman makakaano yung paglibing yung iba niyan kasi may pasok eh. Ang hirap dito pag natambay yung unit, kinakahuyan. Grabe init, no? Fuse yan, di ba? Shout out sa viewers. Comment ka, idol. Ito eh, idol oh. Victory. Sunog yata doon ah. Ay, hindi. Ha? Hindi ba sunog? Hindi. Okay yung fuse. Hindi pwede yan. Nakuhan yan. Okay. So, matagal kasi natambay itong ano na to. Unit ko na to. Kailangan na natin bumiyahe ng Bicol. Yan na yung winner. Shout out Jason Balbuena, shout out pa din. Ay ka muna mapagpaayos pa din. Paayos natin kasi babiyahin na naman tayo ng Bicol.
Ano ba sira niya, Lord? Ano sira? Ang relay? Oo. Bicol naman tayo dapat eh. May Bicol naman tayo. Eh, makaligo na naman ng dagat. Nakapunta na naman sa Tigaw Beach. Wala na, hindi na nila kaya. Hindi na nila kaya yung biyahe, kaya kailangan na nila si Uragon. Diba, Idol? Bakit nandyan yung relay niyan? Diba dapat nandun yan sa ano, sa unahan, di ba? Hmm. Kasi yan, pagka mamaya mabasa yan dyan, di ba? May fuse. Sira na agad. Nandiyan sa baba yung ano. Yan pala niya binabalot. Karasuman. Ha? Karasuman. Oo. Balutin na parang suma. Kaya ka muna magbiyahe pa din. Nagbabaga ang init. Kaya nga, para makaligo ng dagat. Siguro, ano, babad muna ng isang araw dyan. Gabi. Gabi ang babad. Grabe talaga init na yan. Marami naman puno dyan sa daan pagka tirik na araw. Silong, no? Grabe talaga init pag hindi magpasilo. Punta sa ilalim ng puno. Kaya naman pilitin mo yung sobrang init. Naka-direct na pala sa battery yan. Yung fuse na yan. Utok yata ito. Hindi. So, Okay yan. alright. Oo. Try mo. Okay yan eh. Oo. Oo. Kasi, may cancel ba ka? Meron. Yan! Kuha lang ako doon. Andun sa isang truck ko eh. Dalawa kasi yung unit ko. Hindi, nandun sa isang truck ko nga. Sa loob. Marami akong stock dito. Shout out kay Boy Lado. Ayan o. Boy Lado. Thank you. Hindi tayo mga ngahoy. Meron tayo dito mga stock eh. Marami akong fuse dito eh. Punas. Iwan na natin itong isang truck na to kasi ilang beses na ako i-city niyan. So maraming beses na ako gusto i-city ng isang truck na yun. Isang traktor na yun, kaya palitan ko muna nito. Ilan ba gusto mo? Ay, yun o. Oh. Huwag mo lang ubusin. Eh, pang-reserve. Pang-reserve ako talaga yan. Ah. Ito talaga yung unit natin. Yan. Mas maganda-ganda pa to dun sa ano. Isa.
Yeah. Ganyan na yung buhay. Ganyan ba talaga yan? Naka ano sa fuse? Nakarekta? Ay sa battery? Siyempre. Mas magaling titrasin. Pag doon sa taas, Hirap. mahirap maghanap pa tayo doon. Dito, malapit lang. Talaga mga shortcut mga idol ah. Ang sinasabing, Yung mga nagagawa mo, hindi nagagawa ng iba. hindi ko sabi yan. Si Legend. Legendary, kaya nga idol eh. sila, maghanap pa sila ng Dapat talaga may balot yan eh. hindi natin yan. Hindi pwede mo ng barang yan. Kasi pag umulan ng malakas, basa yan. Ngayon, pagkatapos nito, may power na. Oo. At titrasin natin yung ngalan sa switch. Kung wala sa switch, yung sinasabing nalulungkot. Kakambyo ko na. Oo, pwede i-combi mo na sa atras. Pag abante, hindi tutunog yan. Tutunog naman yan pag direkta. Backward nga eh. Kaya ito man na nila ng suso yan. Tutunog yan, nagkadirekta rin sa battery. Ano, ikambyo ko atras. Sige. Try natin. Bakit? Matapos ka agad. Para makapagpahinga tayo. Pili ka na magpahinga dyan kahit tapos na eh. So, dami pa natin. Kakabit ko pa yung ano ko. Yung blower. Kabit ko pa yung blower ko tsaka yung pang ano ko. Lagayan ng ano, cellphone. Kailangan natin yan. Yeah. Parang ano ah. Parang segundo lang ah. Pag mga ganong trabaho. Oo, talaga bang ganito? Pag mga ganong trabaho, walang bayad yun. Sa iba yan, segundo lang. Hindi, pag mga... Isang araw na sa iba yan. Kaya nga, pag mga ganong trabaho, madali yan. Alam mo, walang bayad yun. Yung madali yan, dapat yan ang binabayaran. Kasi Fast skill. mayroong mabagal nga, wala pa nagagawa eh. Fast skill ba? Ito mo, bilis, kaya binabayaran espesyal. Malupit! Sir! Hoy! Oh! Simple problem. Siyempre, hindi ko naman alam yan. Alam ko ba kung paano yan, sana nakagilapin yung mga ano yan, linya yan. Pero kung Gaya ito, pinag-aralan yan, talaga basic lang din yan. Ngayon, alam ko na, di ba? Kaya nga pag nagpagawa ko nandito eh, para makakuha ko ng ano sa'yo eh, idea eh. malapit na may electrical dito nagpapagawa. Ano Ano na? sa malayo pa, namamasayahan mo pa. Para mati ano to, yung ano, Ano? yung absorber dun sa harap, yung dalawa. Bakit? Kinakaw yung isa, Hindi kinuha lang yun dyan. kinahoy lang. Hindi ninakaw yan. Nakaw pa rin yun. Nakaw pa rin yun kasi hindi nagpaalam eh. Ang palang yan, yung gumagawa. Kung nagpaalam, hindi nakaw yun eh. Nawala dyan na... Yung gumagawa, Tagal na stock no? Pipinturahan ko ito muna. Bukas na bibiyahe. Tinapos mo agad eh. Wala ka ng ano.
Okay, pwede naman tayo sa dito. Ito Yan, ganda yan. Nakabit ko pa yung blower ko eh. Daming alikabok. Isprayan ko pa ng hangin yan. Mag-aalas 2 na pala eh. Ha? Mag-aalas 2 na. Oo. Putik. Ayaw bumitaw. Ayaw bumitaw ng hood. Lah. Klase yan. Ha? Okay naman ito, ilagay mo na ito. Hindi pa. Ha? Testing ko pa mamaya. Bago to, ito testing ko pa. Oo, bago yan. Bagong intro yan. Tester mo nga. Wala nga oh. Baka hindi nakadiin doon masyado. Ah, nabunot pala eh. Ano? Oh, kinuha yung isa dito. Wala yung isa. Kinuha. Kinahuyan. Hindi kasi pwedeng wala yan kasi para suporta kasi yan sa ano, sa spring. Spring lang kasi yung ano yan. Ayun, yung dalawa. Pagka wala yan, mapipirsa yan, mapuputol yung spring. Dami nakatambay ditong ano, unit. Ayan o. So, yan o. Yung Innova, bagong Innova. Hatak lang yan. Yung mga bagong biling ano, mga kanter. Susu. So pang dito lang, Metro Manila lang yan. Pero hindi ng brand new yung mga yan. Mga galing Subic. Second hand. Putik na to, biyak na pala to. Ay. Wala ko biyak. Pininturahan yung van. Trailer van. Puro jack yung mga unit namin dito. Yung mga bumibiyahe ng pier. Tapos yung isa na yun. Biyahe pier. Ano? Wala? Bago. Bago yan eh. Ha? Bago yan. Bago yan. Kakawidro ko lang yan nung ninakaw sa pier yung ano ko, 7-way. Bago na bago ito. Ha? Kayo na rin ito. Pwede bro ko yan? Nung ninakawan ako sa pier ng 7-way. Hindi gumana? Shout out Ano sana gagawin? sa 2 million views. Sabi, bago yung driver. Ah, bago. Bago na. Bubuksan mo to? Buksan mo? Oo. Lagay ko na ito. Oo. Gawin mo na eh.
Sabi mo, hindi gumagana eh. Ibalik mo na yan. Para wala tayong... Ha? Ibalik mo na sa ano. Alin? Sabi mo, bago, ibalik mo sa ano. Sa DMA. Mag-withdraw tayo bago? Withdraw. Pinili yan. I-repair mo lang. Hindi, ayaw ka mag-repair. Ano na? I-withdraw natin bago. Ha? I-withdraw natin. Wala. Bago kasi yan eh. Baka mamaya. Hindi tayo bigyan eh. Wala naman tayo bigyan. Nagbago. Kaya mo naman repairin yan. Ikaw pa. Kaya nga idol eh. Hindi pa ako nakapag-repair niyan. Tingnan ko paano repairin yan. Nagtatanggalan lang yung ano ito. Shout out sa 2 million. Thank you for watching. Ano yung mga chichiriya na ano, nagkakarga sa mga container. Yan. Papunta ng Cebu, Davao, Iloilo. Yan. Yan yung loading area ng ano, mga biyaheng pier. $3 million, shout out. Shout out sa tatlong 3 million na viewers. Ni idol. Makondisyon tayo ng ng unit. Andyan pala eh. Kasi biyahe na naman tayo mamaya Bicol. Mamaya, pag di natapos ito ngayon, bukas. Bukas na lang. Oo. Hindi, ito gawin mo na to. Ay, natanggal pala isa. Kaya pala doon, natanggal pala yung isa. Tanggal pala siya, oh. Yung isang ano. Anong linya to, Dol? Anong linya to? Ground? Pupulong lang, baka marinig. Hindi, wala tayong alam dyan. Hindi tayo magaling dyan. Marunong. Hindi mo alam eh. Shoutout ka muna, yung mananonood sa'yo sa Iloilo. Yung mga kaibigan mo doon. Sa Ay, okay. sa may... Yung mga kaibigan mo doon sa yung pinuputan mo tuwing gabi. Shoutout mo. Ah. Hindi nanonood sa akin. Kung ikaw lang masusunod, sabihin mo lang na withdraw natin ang bago yan. Withdraw ko na yan. Eh, ganun pa rin yung, ganito pa rin yung tsura yan. Pag bago pa rin. Kaya nga. Para hindi ka na mahirapan mag-repair. Ha? Para hindi ka na Ganun pa mahirapan rin, nire-reference ko pa rin yun. Bad sira. Bago sira. Oo. Kahit bago yun, alam ko yung mga... China. Oo, parang kabit lang yan, Mas, pinapisado lang. mas matibay pa nga yung China. May na China. Hindi pa yung China. Nisprayan nga yung Ang matibay yung sariling gawa, hindi yung... Nisprayan nga lang ng tubig yung bangka. Ang matibay yung sariling gawa. Hindi ka ano na kaya ito dahil na butas yung ilalim. Malagyan mo kalso dito. Lagyan mo mamaya kahoy. Yung kahoy ba? Yung malapad yun. Hindi mo na to, yung tangke. Tutuluan kasi ng ng tubig ng battery. Ano, lakas makabulok ng bakal no. Hindi pala yung tubig ng battery na yan. Ano rin yung si idol kung paano mag-repair ng ng 7-way. Harap natin. Binabalatan na natin yan.
Ganyan lang yan. Huwag na natin placing kasi napuputol ito. So, binabalatan lang yan. Patimbang ka ng ano. Tanso. Pa-like mga idol sa live natin. Pa-like. Thank you, thank you, thank you. 3 viewers natin dyan. 0 like tayo, 0 like. Di ba ito yun? Dito. Nakalib yata. Nakalib. Di ba? Nakakuha raw sa co-op eh. 100k. Baka eh. Pull out ko na nga eh. Pinarat mo. Sayaw. Pag isang taon, Pwede ka na naman. pwede na naman pumunta. Loan. Ay, pag pinulat mo, continue ka pa rin. Oo, siyempre. Pwede pala yun. Walang hangin na. Ganitong oras matindi na ang init, ano? Iba ng alas 3, alas 2. Idol! Shout out! Saan na nasahod mo dyan? Dito? Ano lang? 20k lang monthly? Oo. Oo, monthly, 20k. Kaya kung hindi ka naman nanonood sa akin, wala tayong... Hindi ka kasi nagpapainom. Nagpapainom ka. hindi, hindi ka naman nanonood sa YouTube ko eh. Hindi ko makikita yung YouTube mo eh. I-search mo lang, Uragon Tracker. Ha? Lalo na yung Uragon mo. Yan ang unang-una yata ang veteranong driver dito, trailer driver. Adol! Labiya eh? Ha? Bukas pa? Kaya mo na sakyan, mainit pa. Shout out kay Richard. Ikaw magdadala? Ikaw magdadala? Oo. Hindi. Oh, Pinarotis mo. sino magdadala? Yan ang driver na pag lumapit sa akin, wala akong tiwala. Parang madudukutan ka. Tingnan mo, kahit na nahawakan. Pakiramdam mo, mawawalan ka ng tolls. Ano yan, nandun na sa bag. Wala namang ibang lumapit. Siya lang naman. Tapos nawalan ka ng Phillips screw. Aling traktor ba? Yung bagong galing Subic, yung Subic. Ay, yung tinitingnan natin doon? Yung blue? Oo. Kaya nga. Akala ko marketing yun. Dalawa, supermarket. Isa sa Cebu. Ah, Cebu daw yun eh. akala ko kukuha kayo doon, hindi pala. Okay, wag ka na gumawa. Malakas naman kumita pa yan eh. Parehas na naman truck yan eh. 2 million views. Yan. Ano ko rin yan. Solid viewers ko din yan. Lagi nanonood sa YouTube ko yan. Si Richard. Dami tayong supporter dito. Kaso hindi nanonood. Supporter tas di nanonood. Ang lutong pala nito doon. Akala ko nito, 5 year to.
Hindi pala fiber. Ay, plastic lang pala to. Ang lutong, oh, pumutok. Pau. Ayan, trailer driver yan. Matagal trailer driver yan dito. Una pa sa amin yan dito, trailer driver. So nga lang, umayaw sa trailer kasi lugi. Mas malaki pagkita niya dyan eh. Kaysa mag-trailer siya. Baliktad nga, no? Late ng truck, mas malaki pagkita. Meron nga yan, maliit mata, malaki kita. Oo, malaki Yung kita. malaking mata, Walang kita. malaki kita. Ay, ba't pinagsama mo na? Relax ka lang. Hindi masunog yan? So, galing na niya pag sunog. Ang diskarte ni Idol, oh. Tinagdagan mo ng wire. Galing na niya pag sunog. Bali itong isa na to, wala nang power. Walang supply. Yung isang linya na to. Magkakaroon ng supply. Kaya nga, kasi dinikit mo doon sa kabila. Magandang tawag yan, jumper. Yung sinasabi mo. Diyan siya masaya. Technique. Ito talaga, Idol, oh. Huwag yung lagyan ng ling ha. Idoling. Bakit? Pagka nasira yan, papalitan ko na, withdraw ko ng bago yan. Meron din lang naman. Dali. Rin ko rin. Dali lang naman withdrawhan yun. Basta may ano ka eh, may luma. Pag wala kang luma, hindi ka bibigyan. Oh, hindi pa nagbigayan yung tatlo. Ayan, oh. Bol sila dun, oh. Atras kasi. Yung mga asawa, pwede ba mabigyan ng palita? Eh, di pa magbibigayan. Dito lang kayo sa loob. Wala kaya nagbabawa. Eh. Hintay na nila yan. Ayan nga, oh, nagkakarga na nga. Saan ko muna siya? Dito tayo dadaan kaya mainit. Mahirap mag-expose masyado sa init ngayon. Eto, yung isang mahilig mangalkal na elektrisyan, si Builado. Ayan, oh. Ayan na, pinagkalkal na yun. Parang spaghetti na yun, ah. Gabi, oh. Anong tawag diyan? Tawag nito? Anong tawag dito pag ganito? General wiring. General wiring. Pero mo, parang mga spaghetti, oh. Paano mo maano yan? Mapiperfect mo kaya yan? Magkabit-kabit niyan? Basic. Oh, basic. Builado pa. Iniwan ko dun si Idol. Iniwan ko si Idol. Gagawa siya ng struck ko. Iniwan. Tawag nito. Mayroon pa tawag dyan. Harness ba? Ano to? Harness? Harness wire. Yung palit na buo. Tapos na lang. Dashboard. Lalagyan na ng dashboard. Ito ba yung iba yung kulay ng ulo? Pula. Galing kaya kita niyo. Kaya ulit stand. Hatak.
Shoutout ka muna. Shoutout mo siya, no? Bilado. Shoutout, Milado! Ano na lang kulang? Dashboard. Ito. Gamitin mo pa to? Sak na eh. Malabo na oh. Kaya pagkante, nakikita yung signal light. Malabo na. Oo mo, oh, kinalkal niya ng kinalkal oh. Babalik niya pa kaya yan? Ayos sa siyan, pinalitan mo bago. Ayan. Yun nyo, oh. Kaya nyo kaya gawin to? Kaya ko kaya gawin yan? Saan sana punta yung mga wire dyan pag ako nagawa niyan? Malupit si Idol oh. Bilado. Bilado lang malakas. Tapos, gagawa ka lang ng linya papunta doon. Meron na. Ha? Meron nyo na yun. Ay, meron na yun sa likod. Ito na lang. Anong galing na pala to? Iyan yan. Ang galing na yun doon. Pag mga ganito siguro sa ibang kumpanya ka magawa niya, mahal na bayad. No? Yung nag-extra kayo ni Bukaw, magkano bayad doon? Nag-extra kayo? Dalawa. Ha? Isa? Oo. Baba, palit. Magkano? Clutch days, Magkano? 1.5. Clutch days, palit? 1.5 lang, dalawa kayo? Paba. Dapat niya mga sa 5,000 na yun. Malaki yun, malaking truck. Ay, L3 lang. Dapat kahit mga 2.5 eh, no? 2.5 dapat yun. Libur eh. Mahalang libur nun. Barat. Ang dami oh. Parang spaghetti. Bagong repair. Ay ano, hatak sa ano, sa customer na truck. Pula yung ulo niyan dati. Oh. Hindi ako punta dyan. Ano na, Dol? Ha? Hindi, si Ramel. Ayan o. Meron pa gasling niya? Oh, mag-asling yata. Mabinit mga wala pang electric pan niya. Ha? Hindi niya makuha yung atras oh. Yun. Hindi makuha yung sakit niyan eh. Ilang beses na ako muntik isitin yan. Pagka ano ka, pag may hatak, tas madulas ang daan, umisibat yung ulo. Pakaliwa. Pakanan. Oo, pakaliwa. Parang pumipitik yung pitan ng traktor. Walang pakaliwa. Ito yung papat. Parang pumipitik siya pakaliwa. Ay, pakanan. Papat, pakaliwa. Ito na yun. bawal mga liwa. Tinisting mo na. Wala. Ganyan lang yan. Ang init nung kahit nasa silong. Tagos na? Oo. Kahit nasa silong. Okay, bye.
tinawag. Uy, dami palang tanso dyan. Dito pala yung mga dashboard. Drone to ah. Drone. Paliparin mo na. Paliparin mo. Ay. Oh, drone nga to. Ayun oh. Palipad kami ng drone. Laki naman ang wire na to. Anong size nito? 5.5. Oh, number 10. 5.5 mm. Laki pala yung 5.5. Lah. Ano yung ginawa mo? Nag-roll, ano ko na nga, stroll? Gasling nga sana ako. Oh. Eh, putang ina, wala namang tanggal doon sa ano. Dami nakaharang doon sa ano. Tanggal mo dun sa ano. Walang nagano. Walang mo nagtanggal. Bumiyay pa rin Palmer eh. Paano kung saan makanyo eh. Kanino pa to? Wala na may unit yan. Ay, wala may ari niyan. Wala. Ikaw, pag bumiyay ka ng Boy, chat ka. chair. Wala na may unit yan. Kaya dating ka na yan, kay Chukoy. Hindi pa yung ano, isuso kaysa dyan. Ang dami mong sakit sa paa. Oo. Yan ang gusto ko. Yung mga ganun lang. Dati ang ganda pa niyan. Tayo sa tubig. Yan ang maganda. Yan. Airbag yan eh. Tubig ba? Tubig tayo. Tubig ko yung Sir George. Hindi bibigyan siya. Lockbo na. Bakit? Okay naman yung pangasling. Bakit? Tubig ko yung Sir George. Hindi ka bibigyan ng parang traktor ah. Hindi. Dito, ubusin mo na lang yung low hanggang 6 Huwag ka na mag-high. Oo, hanggang 6 Kasi pag dyan ka, pasok mo lang kinta dyan, hanggang taas na yan. Pero pag mag-high-high ka pa dyan, kailangan matulin ka dyan. Pagod ka talaga.
Cambio ko ng primera lo, segundalo. Kasi kagad na nga eh. Balik sa primera, 8 na yun eh. Ay, 70. Tuloy-tuloy naman eh. Oh. Minsan nga, magarangkada ako, ano eh. Pwede mo naman i-shortcut pagka kaya ng kaya ng makina. Tsaka hindi ahon. Minsan yun, patak Pero pag lang. mga ahon-ahon, hindi ka pwedeng shortcut kasi dali yung clutch mo. Nahirap yung makina pag gano'n. Gusto ko pa rin talaga yung suso. Oo, maganda talaga isuso. Yan, blo. ayaw nila ng blo. Ayaw nila ng blue ah. Original sa kalooban. Yung original. Hindi ka na kailangan mag-repair. Oo. Mag-local. Repairin mo rin kasi hindi niya binabalatan ng maigi. Mm. Kaya kawawa nga yung Okay. 2:33 na. bagal naman. Hindi pa rin makabiyahe mamaya. Kulang yung isang absorber eh. Mapuipirsa yung Bagal naman yung ano na yan. oras. Oras na yan. Bagal talaga ang oras. Hinihintay. Kanina pa ako dito. Yan pa rin. Shout out sa one viewers. Mag-tier ka na lang. Libre lang mula po nahin ko. Wala mo tayo. Sa pier, okay man. Hindi may alawas ka naman dyan. Kada hatak mo ng container. Sila lang. Kada hatak mo ng container. Mas tibit-tibit ka. Wala lang parang kahapon eh. Plus 400. Ay, 500. Nung per biyahe mo, 500. Mga tatlo ka lang, okay na. Gano'n ba sa pier? 500. Ha? 500. Kasi 20 may malawa. Bawat hatak mo ng container. Oo, 75. 575. Hindi. Oo, tama. 575. Kas yung 75. 1,000 pala yung 1,000 pala yung makadalawa ka. Oo. Diyan, kano kinikita mo? 1,000 rin naman. Simple lang yun. Kung bayad 1,000 lang yan. Diyan sa transfer? Magkano ba pinakamalaki mo dyan? 2,5. Yan ang araw? Malaki pala dyan yan. Kaya na ba? Dalawang Sa linggo. apat na biyahe ko, 1,1 na eh. Apat na balik? 1,152 eh. Kailan balik ka? 6, minsan. Ito. Ang dami pala. Apat ko na yan. 1,000 lang, pagod pa. Apat ko na yan, 1,1. Puyat pa yan. Mamuy-puy pa na yan. Anong oras pa lang. Mamuy-puy pa yan tuhod na ito sa perna. Hindi pala bumababa sa sahod mo dyan. Hindi naman tawag na extra-diabetes na. 10. 12, 10. Hindi ka talaga aalis dyan kung ganyan ang mo, sahod mo. Alis na kaya ako. Dalawa college ko din. Kasi pagka
lumipat ka dito, Pinakamalaki naman dyan, 9,000 ang isang reserve magkano. Dahil sa ito. Tapos puyat, ataw. hindi pa makaiyot sa asawa mo. Sarap. Sarap talaga may college ngayong nila, no? Sa ano? Bayaran ko na naman sunod linggo. Sarap talaga.